Ayan na tayo. Ayan na. Ayan na. Libera. Ayan na lagi. What's up mga kalibre, panibagong video at panibagong pasahero na naman ang ating nahatid sa araw na ito. At sa video ito ay makikita ninyo na ang ating pasahero ay gusto talagang magbayad sa atin. Ngunit sa huli ate siyang nakumbinsi na libre nga ang kanyang sakay. So bago natin panoorin ang kanyang reaksyon, nais ko munang mag-shoutout na sumusuporta palagi sa ating YouTube channel. Shoutout sa iyo, Twinnie Alilio. Muli maraming salamat sa iyo. At narito na po ang ating pasahero. Saan ka tayo? Kaya? Biyasom, tara. Mag-helmet na tayo. Asa lapit Biyasom? Karama. Tandoy na po. Balik tayo mga kalibre, sa totoo lang hindi ko talaga alam kung saan ang lugar ng Biasong, pero familiar ko ng kaunti, kaya sinubukan ko magtanong upang magpatulong sa ating pasahero kung saan talaga tayo patungo. At ngayon nandito na tayo sa National Road. At syempre, kunting kaalaman, itong bridge na ito na dadaanan natin ay tinatawag na Quezon Bridge. Kung hindi ako nagkakamali, ito ay naitayo at nabuksan noong panahon ng era sa Commonwealth. So, ibig sabihin, si President Quezon pa ang nanunungkulan sa panahon kung kailan ito nabuo. So, kalumaan na po ang tulay na ito. At syempre, dito tayo papasok. One way po ito. Papunta sa Biasong. Mukhang naalala ko na kung saan ang Biasong. Mukhang nakapunta na ako doon. Parating sa lugar kung saan tinutukoy ng ating pasahero. Tingnan nyo na lamang po ang kanyang reaksyon matapos niyang malaman na ito ay libre. Ayan na tayo. Ayan na. Ayan na tayo. Ayan na. Ayan na. Libera. Ayan na. Libera. Ayan na mga. Christmas mga drone. Merry Christmas din mo. Bita, libera, bita. Sige lang. Ayaw. Trabaho. At yun lamang po, nakitaan ko ng ugaling pagka-Pilipino si tatay dahil gusto talaga niya magbayad sa atin. Ngunit sa huli ay nakumbinsi rin natin siyang libre ang kanyang sakay. So marami po sa ating mga ganyan kung saan ay iniisip rin ang kapakanan ng iba. Nais talaga niya magbayad sa atin dahil siguro iniisip niya na kailangan din natin ng pera sa panahon ngayon, which is tama naman. Ngunit ang aking hangarin ay makatulong din sa kagaya ni tatay. Maraming salamat, hanggang sa muli. Magandang umaga. Just give.